Hi guys, this is Trevor. Karon guys, nagluwat mo sa pagluto o Bisaya na fried rice. So, atong kinahanglan is magkuha ta og garlic, upat kalusok na garlic, tapos usa ka buok na sibuyas. O ang atong himong sahog, ang ginamos o anchovy. So, first thing to do guys, is iwaan sa natin yung sibuyas o garlic, no? Tapos ito ni siyang i-fried rice. Sa mga sa una guys, kaya nung ko sa gamay pa ko. Ang ako ang i-fried rice sa una, kanang ulo sa buwad. Kaya natin mga ulo sa buwad yes, ato ang balay, no? Ito na siyang i-recycle. Ito na siyang chop-chopon. Tapos kung wala mo yung ginamos diya, so kanang ulo sa buwad, gamit kayo na guys. Ma-recycle na ito na ito, Sumot na karoon na nagkumpuan ng tinta, no? At yung mga ulo sa buwad diya. Kaya ito ang pamahaw guys. So muna yung mga pamahaw karoon o sa Tagalog almusal, no? Tawag na to bagoong sinangag na bagoong sinangag na may bagoong sa Bisaya pa ginamos fried rice. So naman na nato hiwa guys, no? So mag-andam tao, sunod na to ay ang luwag o ang kaha o kawali. So ito na siyang lutoon guys, no? Mag-andam butag rice, kinahanglan ang rice nga itong gamiton o kanon kanang bungkagay para nindot atong fried rice guys, no? So lutoon na to, let's go. Nato ng kaha guys, nagkainit sa kaha. Pwede nga itong andam natin lamas. So init sa kaha guys, kamanin mo oil. So ganaon lang yun guys, hindi siya kayo oily, no? So dami ka sa mga ginamit na oil dyan guys. Ginamit siya po na ito. So init na kayo dyan. So dami isa na ito ang sibuyas so na may brown siya gamay kaya pa may butang ang atong ginamos, no? So sayo tayo pwede po niya guys kung gusto mo ka ng mga unod dito sa buwan diha, diha, mawa na gigamit. Hindi na ito gamit ko na ni guys ito ginamos fried rice, no? O sinangag may bagoong nice. So nasbil na nato ang kabungod sa sibuyas at garlic, no? So ito ni siyang gunuran o ginamos mga about 2 tablespoon lang. Kaya po siya kulati kay ma-overpower ang anak tayo. Wala ng kayo-kayo guys, kasi masunog yung mga to. Direct po sila ng mga kayo-kayo, kaya naman yung filter pa rin. Mga po sila ng mga kayo-kayo. Hindi ko man na guys, mahon yung mga rumah niya. Tulog na naman yung kanon. Parang siya nagmupo. Kunin mo guys, yan. Hindi kanya itong fried rice roll kay hindi lagi sa bagong nilong bahaw di gubigi. So, hindi ganyan. Itangan na nyo siya gamay nga pagpalasa kaya na may lasa ito ang chupi o ginamos, no? Kunti, gamay na lang yung ito. Mo siya ko ng dukot-dukot guys para na aroma. Lamig ka ng fried rice ng dukot-dukot.
Maparat ganun siya, patanganin kung ano rin yung panahon para mga wala yung maparat yan. So, ito na siya guys, para sa ano sa ang atuang ginamos fried rice. Siyempre guys, dili makumpleto ang atong pamaaw kung walay itlog. So, magluto tao, sunny side egg o fried egg sa probinsya. Okay? So, initani ang mga lutong itlog na nahumaan sa nakamag sa pulserbo, di na ka magkuhan sa imong kaha mga bata kaya kini kumahanan ni sa itlog guys. So, inito na nimo siya, tangan mo gamay ng oil. Tapos tapin itlog na. So, na siya guys. Ayan naman kayo, kaya tapos kami mo, mapago ng ilaw kasi lawan ng trabaho, kailangan balance ang siya para perfect ang pagkaluto sa itlog. Ayan na naman kayo, naluto siya, nakutangan mo gamay kasi sa taas wala na ilasa ang ito ang salisay. So, mauro na guys, so ikalutuan ni mga ako namin sa pamahaw. So, pamahaw ta guys. Daghang salamat sa pag-tanaw, palihog subscribe sa akong channel sa River TV. Palihog press the bell para ma-updated mo sa akong mga videos. So, salamat kayo guys, so God bless sa tanan.